So what's up guys? So ngayon ay meron tayong gagawin. Pero actually, nagawa na siya. Kinunan ko lang siya sa cellphone ko. Hindi ko kasi dala tong camera na to. So ito is common siya. Madalas ko siyang nakikitang concern eh. Ang customer concern ay kahit anong pakarga nila ng gas or diesel, hindi daw naangat yung bar dun sa fuel. Tapos nagbi-blink lang siya na nagbi-blink. Pero full tank naman na yung yung gasolina. Ito yung madalas naming ma-encounter na concern. Ito yung repair na ginawa sa kanya. Yan, papakita natin na nagbi-blink yung yung fuel gauge niya. Tapos ito, pakita ko rin sa inyo yung babaklasin nyo tong upuan sa likod para ma-access nyo yung fuel float. So, doon kasi madalas, inaakyat to ng mga daga, ang maliliit na daga, ganun. Tapos, nginangat-ngat yung wirings. So, ang pinaka-worst niyan na nangyayari is hindi na nag-i-start yung sasakyan. So, ang ginagawa namin dito is, ang recommendations talaga dito ay palit ng harness. Ngayon, dahil syempre, ang harness is medyo may kamahalan, no? Kasi dahil isang buong harness ang papalitan dyan. May other option, ang repair. So, sa pag-repair naman nitong wirings na to, is duktong lang talaga siya. So, manipis lang na wire, kaya mabilis maputol. Puputulin lang, tapos duktong lang. So, magiging okay na ulit siya. So,
Ang ano lang dito, para ma-prevent natin tong gantong pangyayari ulit, medyo ilayo nyo siya sa lugar na binabahayan ng daga, tulad ng kanal, creek. So, dito sa customer na to is, pinapark niya raw malapit sa kanal. So, alam naman natin yung kanal, madalas bahayan ng daga yan. Tapos, ang sinasabi ng iba is maglagay ng paminta daw. Tapos linisin yung ilalim ng sasakyan para mawala yung amoy ng daga. Kasi hanggat nandun yung amoy ng daga, babalik at babalik yung daga doon sa pinangyarihan ng insidente o krimen. Krimen, no? So, yan. Ganyan lang para ma-repair to. At check nyo rin, baka mangyari sa inyo, at least maiwasan nyo na. Yan, ganyan lang kadali i-repair yan, madali lang naman. Yun lang yung video natin. Medyo short video lang to kasi kinunan ko lang to sa cellphone ko. So, kung makikita nyo yung quality ng video, hindi ganun kaganda. No? So, yun lang. Kita-kits na lang ulit sa mga susunod na vids. Shining